Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Ayaw ng mga magulang ko sa minamahal ko. Ipaglalaban ko ba? Bishik. Feel good morning po sa inyong Colin Tits. Lalong-lalo na sa mga suking tagapakinig at tagapanood ng radyo. Lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Joaquin, 24 years old ng Quezon City. Nagtatrabaho po ako sa isang factory at dito ko po nakilala si Shirley na 44 years old. 20 years po ang agwat namin. Single mom po siya, may 3 mga anak. Hiwalay na raw po sila ng kanyang dating asawa. Ang nagustuhan ko po, Colin Tits, kay Shirley ay napakabait at maasikaso niya. At in fairness, hindi po halatang 44 na siya. Mga late 30s lang. Kahit may 3 anak ay sexy pa rin siya. Tuwing break time, palagi niya akong binibigyan ng pagkain. At talagang dinadamihan niya po ang baon niya para lang makakain din ako. At ang sarap pa niya magluto, lalo na ng adobong chick boy na may itlog. O chicken at baboy. Kaya nahulog po ako kay Shirley. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Dito na tayo sa bahay niya. Papasok ka pa ba? Huwag na, gabi na eh. Baka mastorbo rin kita. Baka magising pa yung mga anak mo. Gising pa talaga yon. Mama, gising pa po kami. Pag-uusapan niyo ba kami? Kuya Junjun, may kasama si Mama. Halika, salubungin natin. Mga anak, gusto ko ipakilala sa inyo eto si Tito Joaquin nyo. Hello, Tito Joaquin. Hello, Tito Joaquin. At ako po pala si Jinjin. At siya naman. Ako po si Junjun. At may isa pa po kaming kapatid. Ang pangalan niya ay... Ako naman si Janjan. Yan, ang kapatid po namin na Helye. May sipon po kasi ako. Ay, hello, ang cute mo ng mga anak mo.
Mga anak, bakit gising pa po kayo? Ba't gising pa kayo? Mama, kasi nagkumakanta po kami ng Yung 5 little monkeys. 1, 2, 3, go! 5 little monkeys, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong 3, nakatago na kayo. Kayo po nakaupo, subukan yun tumayo. Ano sunod dito, Joaquin? Little monkey, Humpty Dumpty. May sipon po ako. Sorry po, Tito Joaquin. I love you po. Para po kay si Attorney Clyde. Napakakulit naman. Mo talaga yung kapatid namin. Opo, pasensyahan nyo na po yung Tito Joaquin kasi... Paglabas po niyan, may kasama na po siyang tissue dahil sa sipon niya. Paglabas ko po, paghila ng doktor, nahila na po yung sipon ko. Ay, mga ang anak. cute pala ng mga anak mo. Pasok. Oo. Mga bata, tulog na kayo. Kami na dito. Bahalin na ni Tito Joaquin mo, ha? So, Mama, anong pakilala mo sa kanya kaibigan? Jowa o aasawain? Jojowain o tutropahin? 5, 4, Jinjin! Ate, wag kang ganyan, Ate Jinjin. Opo, Mama, wag mo nang jowain. Tirahin mo. Tropahin pala. Uy, kayo talaga mga kapatid ko. Pasensya na. Jojowain, tutropahin! Matulog na tayo, tara na. Jinjin, Junjun. Ay, nako, pasensya ka na, Joaquin, ha? Ano tala mga bibo kasi mga... Magpahinga na po kami, Mama. Bye po! Nice to Good meet night you po. Nice to... Tito Joaquin! Pakis po, Tito Pakis. Sige, kiss Uy! kita. Jan! Yay, salamat, Tito. Salamat po, Tito. Pasensya ka na. Ano ko, sige. Ano pa? Paalisin mo na ba ako? Hindi, ano mo gusto mo? Kape? Soft drinks? Tsaa? Ano ba gusto mo? Alam mo, hindi na O, kailangan ako? hindi ko na kailangan ng kape. Ikaw lang, sapat na. Alam ko naman na, pero Ano? alam ko na, Anong alam mo na? Ako, wala akong alam. alam ko na masarap ako. Joke lang. Pero bakit ka sumama? Gustong gusto kita, Shirley. Kaso, may 3 na akong anak. Tsaka, paano yun? Tsaka, Wala- 24 ka lang, 44 na ako. Ano ba, parang anak na kita. Ano ngayon? Mga bata pa naman yung mga anak mo. So, kailangan din nila ng maging tatay, di ba? Kaso, anong sasabihin ng mga tao na sugar mommy mo ako? Kasi, Wala ka namang binibigay sa akin, Ba't ma-sugar mommy? hindi, di ba kasi pag sa office, ako nagdadala ng pagkain Sa- mo, pinagchichismis. Okay lang, factory lang naman yung pinagtatrabaho na. Sa factory tayo, wala akong pakialam sa kanila. Kahit sila nga may mga relasyon, wala naman akong pakialam sa kanila. Kaso, paano yung sasabihin ng mga tao, yung kamag-anak mo, yung mga magulang mo? Kasi, single mama ko, 3 na nga yung anak ko. Tas, Wala nga akong pakialam, Shirley, kasi mahal kita. At Promise? patutunayan ko yun. tingnan mo ko sa mga mata. Oo, ayan, Wow, may etiketa pa yung salamin mo. Ganun ba? nakasulat Hindi matanggal eh. Tingnan mo ko sa mata. Oo, ayan, Mahal mo ko talaga. Mahal kita. Oh, sige. Baka magising yung mga anak mo. Tulog na yun. Tulog na? Kuya Tito John, naghahalikan na si Mama. Ala, umusod ka dun. Uy, ako naman, pasilip. Pasilipin. Ba't naman lalo yung boses ko? Ay, nilitan ko pala. Kaya pala lumiit. Kasi, Halika dito. Bahaya mo. Hindi ko masyado makita. Jan, umusod ka. Dito tayo. Ay, tulog na sila. Itirgas mo na nga yung mga yan. Joaquin. Shirley.
Magmula po noon, Call and Tits ay naging mas okay po kami ni Shirley. Nakatatlong buwan na po kami sa aming relasyon. Wala naman po naging problema. Mahal ko po siya at mahal niya rin ako. Halos alam na rin ng mga kasamahan namin dito sa factory ang aming relasyon. Eh, hindi naman po mawawala yung mga marites. Kesyo may asawa na raw dati si Shirley. Kesyo hiwalay daw. Kesyo pumatol sa mas bata. Kesyo pinipirahan ko daw. Wala akong pakialam sa mga sasabihin nila. Subalit yung mga magulang ko po, tutol sa naging relasyon namin ni Shirley. Kanor. Ano? Kausapin mo yung anak mo. Ano ka ba naman, Joaquin? Kaya nga eh. Ang daming chicks dyan. Ang daming single dyan eh. Ang daming mga chika babes dyan. Gusto mo bigyan pa Paano mo kita? nalamang marami? At magbibigay ka pa? Dahil binigay si Kadyuti, sabi niya, Col, bigyan kita, Col. Ang dami dyan. Tay, Nay. Eh, mahal ko si Shirley. Maraming... Anong... Ano? Mahal agad! Mahal si mong mata. Mahal agad, hindi pwedeng ganoon. Baka nagagandahan ka lang o baka natikman mo na kaya mahal mo na. Ano tikman na yan? Siyempre. Paano mo na Kailangan pa ganoon? bang i-memorize yan? Ganoon ka ba? Basic. Basic ba sa'yo yun? Hala. Ganyan. Bukas pa ba yung factory niyo, anak? Ay, Okay, mahal ang ko si sinasabi Shirley. ko Nay, mahal ko si Shirley. Ano ba problema niyo? Mahal mo, may 3 anak. Ano na lang sasabihin ng mga kamag-anak natin sa probinsya? Ano yan? 3 in 1 plus 1? Happy ka arawan? Oo nga. Basic. Pero anak, hindi pwede. Maraming mga dalaga dyan. May mga chicks dyan na pwede. Bakit yan pa? Ha? May ipapakilala ko sa iyo. Single. Hindi yung ganyan may sabit virgin pa. Yan eh, 3 na yung anak niyaan. Oh, Nay, kahit sino pa yan, Tay, wala akong pakialam dyan sa ipapakilala wala, niyo. ikaw wala kang pake, pero kami, hindi mo na inisip ang kapakanan namin sa sasabihin ng mga kamag-anak natin, yung mga kabarangay natin. Pipintasan ako ng mga kamadyong ko. Ay, tama na yan, darling. Wala ka na binigay ko ni sakit ng ulo, Joaquin. Tama! Mula high school ka pa lang, lagi akong pinapatawag ng teacher. Sakit ka sa ulo. Kaya ka hindi nakapagtapos sa pagbubulakbol mo. Sakit sa ulo ka na nga. Dumadagdag ka pa kayo. Matanda na kami ng nanay Kaya mo. nga, hindi mo... Mamamatay na lang kami nang nangungunsumi sa iyo. Maawa ka naman sa amin. Maawa ka! Sabay tayo, darling. 1, 2, 3. Maawa ka! Nay, Tay. Magmula nung kinausap ako ng mga magulang ko, Call and Tits, ay umiwas pa ako kay Shirley. Joaquin, eto din na lang kita ng Ay, sandwich. busog pa ako. Busog pa ako. Hindi, pwede mamaya mo na lang to kainin. 2 kasi binaon ko para sa'yo. Masarap to. Nilagyan ko to ng lettuce, tsaka ng kamatis. Sige na. Hindi ako mahilig sa lettuce. May saging ako dito. Hindi, kumain na ako. Naiwasan mo ba ako, Joaquin? Ba't ka Halata ba? Oh, alam mo naman pala, iniiwasan kita. So, Bakit ka ganyan sa akin sumagot? Joaquin, alam mo Shirley, wala nang patutunguhan to. Kaya buti pa, tigil na lang natin to. Kanya-kanya na tayo. Bakit mo sinasabi yan sa akin? Joaquin, ginujoke mo ako, no? Hindi kita ginujoke. Magkanya-kanya na lang tayo. Bakit, Joaquin? Di ba mahal mo ako? Sabi mo mahal mo ako. Sabi Akala mo ko yun. Akala ko mahal kita. Hindi pala. Joaquin, bakit bigla ka na bago? May nagawa ba ako, Joaquin? It's not you! It's me! Stop the car! Wala tayong sasakyan dito sa gilid ng kalsada. Joaquin, Pasensya ka na, pero... Joaquin, huwag mo ito gawin sa akin. Tama ka, Mahal mo. masyado kang matanda para sa akin. Para na rin kitang nanay. Kaya... Akala ko mahal kita, hindi pala.
sakit ng sinasabi mo. Sakit Kaya- ng sinasabi mo sa akin ngayon. Tsaka ayoko sa'yo. Lugi ako. 3 na anak mo ako. Single ako. Ano ka? Bakit? Sakit ng sinasabi mo sa akin. Wala naman akong kasalanan. Nire-real talk lang kita. Sakit ba? Oh, iniiwasan kita. Umiwas ka na rin. Huwag mo na akong dalhan ng pagkain. Baka may lason pa yan. Bakit naman kanya ka magsalita na akin? Bakit? Sige na, mauna na ako sa'yo. Bakit? Bakit? Sa totoo lang po, nakonsyensya ako sa ginawa ko kay Shirley Cole and Tits. Mahal ko siya. Pero ayoko lang din magkaroon kami ng gulo ng aking pamilya. Matanda na yung nanay at tatay ko. Ayoko silang bigyan pa ng dagdag sakit sa ulo. Kaya alam ko naman pag nasa trabaho ay tinitignan pa rin ako ni Shirley. Tinitignan ko rin siya ng patago at palihim habang nagtatrabaho. Pero umiiwas na po talaga ako. Hanggang isang araw kinausap niya ako. Sige par, ako na bahala dito par. Salamat par ha. Sige par, una na ako par. Ako na mag-ayos doon par. Joaquin, pwede ka makakausap Busy saglit ako. lang. Hindi ako manggugulo. Huwag kang mag-alala, saglit lang to. Bilisan mo. Joaquin, 3 months na yung tiyan ko. Ano? 3 buwan na yung tiyan ko. Ikaw ang ama. Pero huwag kang mag-alala. Nagpunta ako dito para sabihin lang sa'yo. Hindi ako maghahabol. Okay lang sa akin kahit hindi mo tanggap. Kahit ako lang magpalaki dito, okay lang. Gusto ko lang malaman mo na may nabuhay yung pagmamahala natin, Joaquin. Buntis ka? Ay, huwag ka mag-alala. Huwag mo na akong pagsalitaan ng masasakit. Alis na ako. Buntis ka? Alis na ako. Teka lang. Ba't di mo sinabi agad? Kasi, Sinabi agad. kasi ayaw mo na sakit, diba? Patawarin mo ako, Shirley. Hindi ko na alam gagawin ko. Kahit nasa bahay ako, kahit saan ako, kahit dito sa trabaho, ikaw pa rin iisip ko. Patawarin mo ako kasi mahal kita. Hindi ko naman Bakit ginusto. mo ako sinaktan, Joaquin? Babawi ako. Joaquin, Babawi ako. mahal kita. Babawi ako. Lalo na ngayon na may anak na tayo. Ipaglalaban na kita. Pagtatanong, patawarin mo ko, naging duwag ako sa ngayon. Tatayo na ako para sa'yo at sa magiging anak natin at sa mga anak mo. Salamat. Patawarin mo. Mahal kita, Joaquin. Mahal Hindi na kita iiwan ulit, Shirley. Mahal kita. Mahal na kita, Shirley. Okay na, huwag ka na maiyak. Pinapatawad na kita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!